Precautionary hold departure order laban sa mga opisyal ng Hong Kong cargo ship na nakabangga sa fishing vessel ng mga mangingisdang Pinoy sa Occidental Mindoro. Kinatigan ng korte. Opisyal at crew ng barko hindi muna makakaalis sa Pilipinas. Siyam na pulis na sangkot sa solo shooting incident na ikinasawi ng 4 na sundalo humarap na sa National Bureau of Investigation. Initial report ng ahensya ukol sa nangyaring pamamaril na isumite na sa Department of Justice. Sa balitang pulis, mahigit 3 milyong pisong halaga ng shabu nasabat ng mga tauhan ng PIDEA sa isinagawang buy-bust operation sa Quiapo, Maynila. 4 na suspect na aresto. Sa balitang abroad, Estados Unidos, ipinatupad ang unang federal execution pagkatapos ng 17 taon, 2 pang convict, isasalang sa lethal injection ngayong linggo. Magandang gabi, Pilipinas. Sa detalye ng ating mga balita, labag sa batas ang planong house-to-house search ng Department of Interior and Local Government o DILG para imbitahan at kunin ang mga residente na nakakaranas sa mga sintomas ng COVID-19. Ito ang nilinaw ni Senador Franklin Drilon dahil nakasad ito sa Bill of Rights. Hindi rin pabor ang ilang senador sa plano ng DILG. Si Mayan Corbera sa detalye. Binalaan ng mga senador ang Department of Interior and Local Government sa plano nitong pagbabahay-bahay para imbitahan at kunin ang mga residenteng nakakaranas ng anumang mga sintomas ng COVID-19. Paalala ni Senate Minority Leader Franklin Drilon, labag sa itinatakda ng Bill of Rights ang gagawin ng DILG. Malinaw ayon sa dating kalihim ng DOJ na no warrant, no entry sa bahay ng sinumang Pilipino at ginagarantiyahan ito ng saligang batas. Hindi anya maaring gamiting excuse ang pandemic para lamang suspindihin ang Bill of Rights. The pandemic does not set aside the constitutional restrictions and the constitutional protection under the Bill of Rights. So we must take that, so that cannot be the mere fact of the presence of a pandemic does not justify a suspension of the Bill of Rights, which includes the protection against unreasonable search and seizures. Hindi na anya nakapagtataka kung tatanggihan ng publiko ang hakbang ng DILG dahil sa naging epekto noon ng kampanya laban sa illegal drugs sa ilalim ng Oplan Tokhang ng gobyerno. Sa Oplan Tokhang, nagbabahay-bahay rin ang mga otoridad para tugisin ang mga hinihinalang drug suspect. It's a manifestation of the mistrust because, simply because of what has happened, because of what has happened in the past. You cannot blame the people if they fear that this will be used to oppress. Hindi rin pabor si Senator Joel Villanueva sa malatokhang na paraan ng PNP o DILG dahil lalo lamang itong lilikha ng takot sa mga residente. Again, as a lot of us would say, may run against the constitutional prohibition on warrantless searches and seizures. Again, let me go back to what I'm saying. The importance when you talk about COVID solution should be data-driven. We have been talking about this. We sound like a broken record. It should be data-driven. Itong solusyon sa COVID solution na hinahanap po natin. Pro-health and again, pro-poor. Pangamba naman ni Senator Sherwin Gatchalian, delikado ito para sa mga pulis dahil maaari silang mahawahan ng virus kapag natsyempohan at nakaharap ang isang positibo sa COVID-19. Mauubos rin anyang oras sa mga pulis sa pagbabahay-bahay samantalang kailangan sila sa pagpapatupad ng peace and order sa gitna ng pandemya. Inirekomenda ni Gatchalian na sa halip na magbahay-bahay ang mga pulis, dapat palakasin ng mga local government units ang isolation sa bawat barangay.
Kadalasan kasi anyang natatakot na magpa-quarantine ang mga biktima dahil masyadong malayo ang mga isolation facilities ng gobyerno. Pero para kay Senador Ralph Recto, maganda ang layo ng gobyerno na makuha ang lahat ng posibleng COVID carrier para matigil na ang human-to-human transmission. Ang kailangan lang raw ay ipaubaya ito sa mga medical experts para hindi pagdudahan ang pakay ng DILG. Kailangan rin anyang gumamit ng mga angkop na lengguwahe ang mga otoridad at ipaunawa na gagawin ito dahil hindi sapat ang pasilidad sa bahay ng mga posibleng biktima para agad makarecover at makapagpagaling. Para sa Eagle News, may Ann Corvera, we live in interesting times. Planong pagbabahay-bahay para sa mga mild at asymptomatic cases ng COVID-19. Tinawag na COVID tokhang ng Makabayan Block sa Kamara. Si Eden Santos sa detalye. Binatikos ng Makabayan Block sa Kamara ang utos ng Department of Interior and Local Government na sumama ang mga pulis sa pagbabahay-bahay para hanapin ang mga mild at asymptomatic cases ng COVID-19. Ayon kay Assistant Minority Leader at ACT Teachers Representative Franz Castro, COVID tokhang nais gawin ng mga pulis na house-to-house dahil wala namang mass testing program ang gobyerno, kaya papaano malalaman ng mga ito kung sino ang tinamaan ng virus. Binigyang din ito na sa halip makatulong ang mga pulis ay baka lalo pang dumami ang kaso ng COVID. Pangamba ng kongresista, paano kung ang mismong pulis ang asymptomatic? Ay baka sila pa ang magkalat ng virus sa mga kabahayang pinuntahan nila. Git ng kongresista, hindi lang COVID virus ang isasaboy ng mga pulis sa mga mamamayan, kundi pati na rin ang abuso at karahasan. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. House-to-house search sa mga COVID patients dapat na ipaubaya sa mga barangay health workers at hindi sa mga pulis ayon kay Justice Secretary Menardo Guevara. May report si Moira Encina. Hindi na pag-usapan sa pulong ng IATF ang gagawing house-to-house search ng PNP sa mga COVID-19 patients na nasa home quarantine. Ayon kay Justice Secretary Menardo Guevara, hindi niya alam ang tungkol sa nasabing house-to-house search at hindi rin siya kinonsulta ukol dito. Gayunman, pwede anyang talakayan ang nasabing issue sa sunod na pulong ng task force. Sinabi ng kalihim na mayroong legal na batayan ang paglipat sa mga pasyente sa mga government quarantine facilities kung hindi posible na ma-isolate nila ang sarili sa kanilang bahay. Sa ilalim anya ng batas, tungkulin ng taong may sakit na iulat ang kanyang kalagayan para maiwasan na mahawakan ng iba. Obligasyon naman anya ng gobyerno na ilagay ang pasyente sa quarantine facility kung walang sapat na isolation area sa bahay nito. Pero nilinaw ni Guevara na mga barangay health workers ang dapat na magsagawa ng house-to-house search at hindi ang mga pulis. Anya, ang mga health workers ang nasa mas buting posisyon para magdetermina kung dapat bang ilipat o hindi sa quarantine area ang mga COVID patients. Para sa Eagle News, Moira Encina, we live in interesting times. Nilinaw naman ng Philippine National Police na hindi sila ang mangunguna sa pagsundo sa mga COVID-19 positive na naka-home quarantine para dalhin sa mga quarantine facilities. Ayon kay PNP Deputy Chief for Operations at Joint Task Force, the COVID Shield Commander, Police Lieutenant General Guillermo Eleazar, susuporta lang sila sa local task force against COVID-19 at sa mga health workers na siyang magtutungo sa bahay ng mga pasyente. Giit ni Eleazar, ang mga health worker din ang naatasang makipag-usap at magpaliwanag sa mga pasyente kung bakit sila kailangan dahil sa mga pasilidad na bahagi ng Oplan Kalinga program ng ating NTF against the COVID-19. Kabaliktaran din daw ito ng iniisip ng ilan na anti-poor ang programa dahil layon daw nitong tulungan ang may hirap na kababayan na magkaroon ng maayos na pasilidad habang nagpapagaling at maiwasan ang pagkahawa ng iba pang miyembro ng pamilya. Sa harap nito, hindi naman daw pipilitin ng mga health worker na dalhin sa pasilidad ang mga may mild symptoms ng COVID-19 kung kwalipikado sila sa criteria ng NTF against COVID-19. Una, kailangan ay may sariling kwarto at palikuran ang pasyente. Ikalawa, dapat ay wala siyang kasamang matanda, buntis at iba pang vulnerable sa sakit. At ikatlo, dapat ay may mild symptoms
lang ang pasyente dahil kung kritikal ang lagay nito ay obligado siyang dalhin sa ospital. Isa sa ilalim sa lockdown ang 5 barangay sa Malabon City matapos na makapagtala ng mataas na kaso ng COVID-19 sa mga nasabing barangay. Tatagal ang lockdown sa mga nasabing barangay mula July 16 hanggang July 30. May detalye si Erlo Bringas. Live, Erlo. Eli, matapos nga na mag-anunsyo ang lungsod ng nabotas kahapon noong itong mga nakarang araw ng lockdown, ay nag-anunsyo na rin ngayong araw ang lungsod ng Malabon matapos nga na tumaas ang kaso ng COVID-19 sa 5 barangay sa lungsod. Aprobado na ng Malabon City Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases ang pagsasailalim sa lockdown ng ilang mga lugar sa Malabon City. 5 barangay ang nakatakdang i-lockdown. Yan ay ang Barangay Tanyong, Longos, Potrero, Tugatog at Tonsuya simula sa July 16 hanggang July 30. Ayon sa Malabon City LGU, mahigpit na ipagbabawal ang paglabas ng mga residente sa kanilang tahanan sa mga naturang lugar. Maliban na lamang sa mga authorized person, outside residents o APOR, tulad ng mga medical at health workers at iba pang essential workers. Magiging sarado rin ang bahagi ng P-Concepcion at Tumari sa Barangay Tugatog, University Avenue Extension at Guava Street sa Barangay Potrero, 1st, 2nd, 3rd, 4th Street sa C4 Road sa Barangay Tanyong, Goson Letre at Phase 1 sa Barangay Tonsuya at Block 14A at Block 14C sa Barangay Longos. Kabilang din sa magiging katuwang ng LGU sa pagpapatupad ng lockdown ay ang Philippine National Police at barangay officials upang masiguro na may patutupad ng maayos ang safety protocols sa mga nasabing barangay. Ang 5 barangay ay nakapagtala ng pinakamataas na kaso ng COVID-19 sa buong Malabon. Ayon sa City Public Information Office Head Bong Padua, mabilis ang transmission rate ng COVID-19 sa mga nasabing lugar, kaya anya kailangan ng isailalim sa lockdown. As of July 14, 104 ang positive case sa Barangay Longos, 98 sa Potrero, 84 sa Tonsuya, 74 sa Tugatog at 55 sa Tanyong. Eli, naatasan naman na magbigay ng ayuda ay ng Malabon City LGU ay ang mga barangay officials para po nga pagkangailangan ng mga residenteng maaapektuhan nitong mangyayaring lockdown. Sa as of July 14, sa buong Malabon ay mayroon ng 936 na positive case ng COVID-19 sa buong Malabon, 76 ang patay at 365 naman ang nakarecover. Nagpahayag din na Eli ang City Public Information Office na magkakaroon ng contact tracing at testing sa mga suspected cases ng COVID-19 sa mga susunod ng araw sa lungsod nang sa ganon ay maiwasan na nga ang hawaan sa mga susunod pang araw. At live muna rito sa Malabon para sa Eagle News or Bringas, we live in interesting times. Maraming salamat sa live report de Erlo Bringas mula sa Malabon City. Abangan, drive-thru COVID-19 testing center sa Maynila binuksan na. At tanggapan ng Department of National Defense, isinailalim na sa lockdown. Yan rin pa pang mainit na balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Tomorrow, I love ya. Tomorrow, you're always a day away. This weekend, tara na't mamangha sa galing at talento ng mga Pinoy sa iba't ibang sulok ng mundo. It's now or never.
Abangan sila at mapawaw dito lang sa pinakamalawak na talent competition on Philippine TV and online. Ito ang Tagisan ng Galing. Tagisan ng Galing is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Sanmig sugar-free white coffee, puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na Sanmig sugar-free white coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Vet-approved Nutrichunks, the only premium dog food with active boost for optimum energy and prebiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo ganado ang fur babies niyo. Listo ganado sa Nutrichunks. Magnolia Chicken Templados, delicious, ready to cook and freshly marinated daily. Pure Foods Luncheon Meat, pure sarap for every family. Star Chunky Cheese Corned Beef, ang cheesy ng corned beef mo. Walang duda, kids can tell na #1 ang Pure Foods Tender Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Co-presented by Cooper, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. New San Jose Builders Incorporated. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee, masarap, mabango, at healthy pa. Puerto Rico Resort and Convention Center, Cabiao, Nueva Ecija. I love Puerto Rico. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint, Matimco, R Square Variables Incorporated, Compizel Enterprises, Saisho International Trading Corporation, DN Steel, EMAC UPB Roof Corporation. East West Bank, your dream, our focus. Hey, Gretchen Ho here, and I'm a white coffee lover. Creamy kasi, and very yummy. Pero mas masarap kung hindi nakaka-guilty. Check my new discovery, Sanmig Sugar-Free White Coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na! Sanmig Sugar-Free White Coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Star Tollway is a 41.9-kilometer highway that stretches out from Santo Tomas, Batangas, all the way to Batangas City. An important component of the company's portfolio, the NAIA Expressway project is a 5.4-kilometer elevated expressway that connects the Skyway system to NAIA Airport terminals and the entertainment city. SMC Infrastructure's ventures also include other projects aside from the toll road business. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutrichunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa Nutrichunks. Ikaw lang ang star ng buhay ko. Para sa akin, perfect ka. Ang cheesy ng corned beef mo. Pag Star Chunky Cheese Corned Beef, sarap ng corned beef, inangat pa ng real cheese cubes. Star Chunky Cheese Corned Beef. Drive-thru COVID testing center binuksan na ng pamahalaang lungsod ng Maynila. May report si Madeline Villar Moratillo. Binuksan na ng lokal na pamahalaan ng Maynila ang isang drive-thru COVID testing center. Matatagpuan ito sa tapat mismo ng makasaysayang monumento ni Gat Andres Bonifacio malapit sa Manila City Hall. Ayon kay Manila Mayor Isko Moreno, lahat ng uri ng sasakyan na may gulong pwedeng dumaan sa drive-thru COVID testing para magpasuri. Kahit na hindi residente, pwede ring magpa-COVID test. Ang pwedeng dumaan, 4 na gulong, para hindi na tayo malito, no? 4 na gulong at anong uri man ng 2 gulong o 3 gulong. Bawat Manileño or sino mang taga Metro Manila o Pilipino na dadaan dito ay pwede mag-avail ng libreng testing. Ayon sa alkalde, sa loob lamang ng 24 oras ay malalaman ang resulta ng ginawang COVID test. We promise you that within 24 hours,
you will be notified of the result of the testing. And we are hoping in a few hours, hopefully. But para lang wag masyadong mataas ang expectations natin, Para malaman ang resulta ng test, ang Manila LGU mismo anya ang makikipag-ugnayan ng direkta sa mga nagpasuri. Para naman sa mga hindi taga Maynila, maging sa lokal na pamahalaan ng nagpasuring individual ay makikipag-ugnayan na rin sila para maipaalam ang resulta. Ang drive-thru testing ay bukas mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Ang mga tauhan ng Manila Health Department ang mismo kukuha ng blood sample mula sa mga sakay ng sasakyan at hindi na nila kailangan bumaba bilang pag-iingat na rin sa COVID-19. Ang mga makukuhang blood sample ay ipoproseso naman gamit ang mga bagong biling COVID-19 serology testing machines ng Manila LGU. Pero paalala ni Mayor Isko sa mga magpapasuri, maging tapat sa pagsagot sa health form. Tinakri na alkalde ang confidentiality ng resulta ng COVID test sa mga taong sasalang sa pagsusuri. Para naman sa ibang residente ng lungsod, maaari niya magpasuri sa mga health center at mga ospital sa lungsod, kagaya ng Gat Andres Bonifacio Memorial Medical Center, Ospital ng Sampaloc at Ospital ng Maynila. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, we live in interesting times. Pinasinayaan ng pamahalang panlalawigan ng Bulacan ang sarili nitong molecular laboratory. Inaasahan na mas mapapalawak pa nito ang kapasidad ng lalawigan na makapagsagawa ng test at agad itong maaksyonan upang mapigilan ang pagkalat ng COVID-19 at iba pang uri ng sakit. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel. Pinasinayaan na ng pamahalaang panlalawigan ng Bulacan ang sarili nilang Molecular Diagnostic Laboratory Building. Mismong si Bulacan Governor Daniel Fernando ang nanguna sa programa. Ayon kay Fernando, malaki ang maitutulong ng pasilidad upang mapalawak pa ang kapasidad nila na magsagawa ng COVID-19 test nang mabilis at may tamang resulta. Sa pamamagitan nito ay agad din umano silang makakapagsagawa ng contact tracing at maisa sa ilalim sa quarantine ang mga magpupositibo sa virus. Yung training pa nung tao yung kulang na lang namin. So inaayos na ng WHO, ng World Health Organization sa ng DOH, yung training. So yun na lang ang pinakakulang, and then mag-open tayo. Expected na natin to ngayon na ito lang, nung bumukas yung ating Gen Expert, talaga nakita natin ang dami. May mga positive asymptomatic talaga. Marami yung positive asymptomatic. Hindi nga natin malaman kung saan nanggagaling to eh. Di ba? So ngayon expected na natin, lalo pag nagbukas to. Ayun po, sigurado mas dadami yung ating magiging kaso. Ano po, so nakiusap tayo sa DTI na kung pwede bantayan, ano po yung mga halimbawa, yung di ba required yung mga workers na kailangan iswab bago bumalik sa trabaho. Ang nangyayari kasi mga business establishment pag pinaswab nila at nag-positive, hindi nila kami kino-coordinate. Ang LGUs, yan yung reklamo ng San Jose del Monte. Nung kami nagpunta ng meeting nila Mayor Robes, ng CHO, ng ating PHO, ng ating mga doktors, ano po. Ayon pa sa gobernador, may kakayahan ang molecular laboratory na magsagawa ng 76 na test at maglabas ng resulta sa loob ng 3 hanggang 4 na oras. Bukod sa COVID-19, kaya din itong suriin ang specimen para sa TB, flu, HIV at hepatitis sa pamamagitan ng Polymerase Chain Reaction Machine o PCR. Pero bago opisyal na buksan sa publiko, sasailalim muna ang molecular laboratory sa competency examination at proficiency testing sa August 3. Kamakailan lang ay binuksan din ng pamahalaang panlalawigan ng Bulacan ang Gene Expert Laboratory ng Bulacan Medical Center na ginagamit na ngayon sa pagsusuri ng COVID-19. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, we live in interesting times. Nagpositibo sa COVID-19 si DPWH Secretary Mark Villar. Ito ang kinumpirma ni Build Committee Chairman Ana May Lamentillo. Ayon kay Lamentillo, sumailalim sila sa swab test. Sa nasabing pagsusuri, nagpositibo anya si Villar. Ang pagsailalim anya nila sa swab test ay matapos may makasalamuhang empleyado ng DPWH na positibo sa virus. Negatibo naman sa swab test si Lamentillo. Presidential spokesman Harry Roque sumailalim na sa self-quarantine dahil nagkaroon ng close contact kay DPWH Secretary Mark Villar na nagpositibo sa COVID-19. May report si Vic Siminta.
Kinumpirma ni Presidential Spokesman Secretary Harry Roque na kasama niya sa isang event si Isolation SAR at DPWH Secretary Mark Villar na nagpositibo sa COVID-19. Sinabi ni Roque na hinihintay niya ang resulta ng kanyang PCR swab test. Ayon kay Roque, magkasama sila ni Villar sa isang event kung saan pinirmahan ang kontrata para sa groundbreaking ng Cavitex Segment 2 and 3A. Inihayag ni Roque, sumailalim na siya sa PCR swab test at hinihintay ang resulta. Umaasa naman si Roque na magninegatibo ang resulta ng kanyang swab test para maipagpatuloy ang pagbibigay ng impormasyon sa publiko sa mga ginagawang hakbang ng pamahalaan laban sa COVID-19. Ganon din mapanatiling ligtas sa virus ang kanyang pamilya. Para sa Eagle News, Vic Samintak, we live in interesting times. Eksakto alas 12 ng tanghali kanina ay isinailalim na sa lockdown ang tanggapan ng Department of National Defense sa Campo Aguinaldo. Ito ay para bigyang daan ang isasagawang disinfection sa main building ng DND bilang pagsunod sa biosafety protocol. Nagpositibo kasi sa COVID-19 ang isa sa mga tauhan ni Defense Secretary Delphine Lorenzana na si Colonel Rolly Nerona na nakasama niya sa Hulo at sa Subic. Nagnegatibo naman sa COVID-19 ang kalihim base o matapos siyang isailalim sa test kahapon. Suspendido muna ang operasyon ng DND hanggang bukas at babalik sa normal na operasyon sa July 17, araw ng Biyernes. Bureau of Corrections, 2 linggo nang walang naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa mga penal farm at colonies nito. Si Moira Encina sa detalye. Simula July 1 o sa loob ng 2 linggo ay walang naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa mga penal farms at colonies na pinangasiwaan ng Bureau of Corrections. Ayon kay Justice Undersecretary Mark Perete, sa pinakahuling bilang ay kabuang 343 ang kumpirmadong kaso ng COVID sa buong Bucor kung saan 18 ang namatay at 323 ang gumaling na. 2 na lamang ang natili sa quarantine, ng isang inmate at ang isa ay Bucor personnel. Sa 18 namatay na inmate, 15 ay mula sa Bilibid at 3 ay mula sa Women's Correctional. Sa Bilibid at Women's Correctional lamang nakapagtala ng kaso ng virus, habang COVID-free ang ibang penal farms at colonies ng Bucor. Sinabi ni Perete na suspendido pa rin ang visitation privileges sa mga kulungan, pero mayroon namang electronic dalaw para makausap pa rin ng mga inmates, ang kanilang pamilya at mga mahal sa buhay. Para sa Eagle News, Moira Encina, we live in interesting times. Abangan, testing backlog para sa COVID-19 mataas pa rin ayon sa DOH. At 9 na pulis na sangkot sa solo shooting incident humarap na sa NBI. Antabayan na ng mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. This weekend, tara na't mamangha sa galing at talento ng mga Pinoy sa iba't ibang sulok ng mundo. It's now or never. It's so easy. Abangan sila at mapawaw dito lang sa pinakamalawak na talent competition on Philippine TV and online. Ito ang Tagisan ng Galing. The ones that make a brighter day, so let's start giving. Tagisan ng Galing is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Sandig sugar-free white coffee, puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na Sandig sugar-free white coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Veg-approved Nutrichocks, the only premium dog food with active boost for optimum energy and prebiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo ganado ang fur babies niyo. Listo ganado sa Nutrichocks. Magnolia Chicken Templados, delicious, ready to cook and freshly marinated daily. Pure Foods Luncheon Meat, pure sarap for every family. Star Chunky Cheese Corned Beef, ang cheesy ng corned beef mo. Walang duda, kids can tell na #1 ang Pure Foods Tender Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Co-presented by Cooper, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in Straplist, Vita Herbs Philippines Green Coffee. Masarap, mabango, at healthy pa. Puerto Rico Resort and Convention Center, Cabiao, Nueva Ecija. I love Puerto Rico.
In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint, Matimco, Our Square Variables Incorporated, Compizel Enterprises, SciShow International Trading Corporation, DN Steel, EMAC UPB Roof Corporation. East West Bank, your dream, our focus. Hey, Gretchen Ho here, and I'm a white coffee lover. Creamy kasi, and very yummy. Pero mas masarap kung hindi nakaka-guilty. Check my new discovery, Sandwich Sugar-Free White Coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na! Sandwich Sugar-Free White Coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. To date, SMC infrastructure remains at the forefront of Boracay Airport's modernization. The current and long-term developments include the construction of an international airport passenger terminal and the extension of the existing runway to better serve bigger aircrafts, providing tourists with world-class access to this slice of paradise. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa Nutri-Chunks. Bakit natin ipinagluluto ang mga mahal natin? We want them to feel special. Sa meaty luncheon meat that we serve. If your pure intentions had a taste, it would taste like Pure Foods. Pure sarap. Pure Foods luncheon meat. Umakyat na sa 58,850 ang kabuang bilang ng mga kaso ng COVID-19 na naitala sa bansa. Ito ay matapos makapagtala ang Department of Health ng 1,392 bagong virus infection. Sa bilang na ito, 512 ang fresh cases, habang 880 naman ang late cases. May 517 namang bagong naitala na nakarecover mula sa virus. Dahil dito, aabot na ngayon sa 20,976 ang kabuang bilang ng nakarecover mula sa COVID-19 sa bansa. May 11 namang naitalang nasawi dahil sa virus. Sa 11 na ito, 5 lamang ang nasawi ngayong Hulyo habang 6 ay noong Hunyo. Ang 7 sa mga nasawi ay nasa edad 60 pataas. Sa kabuuan, umabot na ngayon sa 1,614 ang bilang ng nasawi sa bansa dahil sa COVID-19. Ang ating active cases ay 36,260. Ang total confirmed cases ay 58,850 kung saan ang nadagdag sa araw na ito ay 1,392 cases. Sa mga newly reported cases, meron po tayong 512 na fresh at 880 late cases. Ang mga kasong inuulat natin ngayong araw ay mula po sa laboratory submissions ng 63 out of the 82 licensed laboratories. Sa mga datos ng nakaraang araw, meron po tayong 517 na recoveries na nakita at nai-report. Maliban po dito, kabilang sa ating data reconciliation at validation efforts, ang pagtatala ng additional na recoveries mula sa mga kasong nai-report mula March hanggang May 31 na naitalang walang simptomas or may mild symptoms. Kaya ang total recoveries na po natin ay 20,976. Sa deaths naman, meron po tayong 11 na bagong additional deaths. Kaya sa kasalukuyan, 1,614 na ang total deaths na ating naitatala. Sa 11 deaths na ito, 5 naman po ay nangyari nitong July at 6 nangyari noong June. At sa mga deaths na ito, 8 ay nanggaling sa National Capital Region, 1 mula sa Region 3, 1 mula sa Region 4A at 1 mula sa Region 9. Malaki pa rin ang testing backlog ng Department of Health sa COVID-19. Ito ang inamin ni Health Undersecretary Maria Rosario Berjere, kaya may bagong sistemang ipinatutupad ngayon ng ahensya para matugunan ang problema. Si Madeline Villar Moratillo sa detalye. Sa
Sa kabila ng patuloy na pagtaas ng mga naitatalang kaso ng COVID-19 sa bansa, mataas pa rin ang naitatalang testing backlogs ng Department of Health. Aminado ang DOH na halos hindi nakukumpleto ang lahat ng kanilang COVID-19 laboratories sa pagre-report ng mga naiprosesong swab sample kada araw. Paliwanag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, tuwing alas 6 ng gabi ang kanilang itinakdang deadline sa pagsusumite ng output ng mga laboratorio. Pero ang iba sa kanila hindi umaabot sa itinakdang oras. Yes, it's really a challenge, no, for DOH for this requirement of laboratories to submit their line list or their submitted list to us every day at 6 p.m. Marami nakakapag-submit din naman pero beyond 6 p.m. pa rin. So when we sat down with them, we had a meeting. One of the challenges talaga ng laboratories would be encoding. Dahil nga sabi ko sa inyo, yung ibang mga laboratories, yung kanilang pag-i-encode, ginagawa pa yan ng mga personnel na gumagawa dun ng test. So pagdating nitong certain time, titigil na silang magawa dun sa processing ng test, mag-i-encode na sila. Tiniyak naman ni Vergere na sinosolusyonan na ito ng DOH. So ang move natin dyan, we already were able to give encoders to some big laboratories, no, para lang magawa ito. Pero hindi rin natin talaga ma-address yung challenge. So, at dahil hindi naman lahat ng kakulangan sa encoder ay natutugunan, may bagong sistemang ipinatutupad na ngayon ang DOH. We introduced to them this COVID-19 Data Repository System, CDRS. Ito yun, na meron kasi silang Excel file, lahat sila. No? So i-upload na lang nila yung Excel file dito sa CDRS na system. Itong CDRS system, nakalink na siya sa COVID-Kaya. So pumapasok na rin sa COVID-Kaya. So ito, sa tingin namin, would be better for them. Hindi na nila kailangan mag-encode. I-upload lang nila yung Excel file nila. Mas mabilis na for them. And we started off with that. And we have a deadline, no, for them na para lahat gumamit nitong CDRS para lang may upload lahat ng data sa amin timely, makuha namin at 6 p.m. talaga every day. So this was given to them as an instruction latter part of last week. So tignan natin ngayong week kung yung ating submissions would be stabilized because of it. Sa datos ng DOH, hanggang nitong Hulyo at 13, umabot na sa 13,457 ang kanilang naitalang testing backlogs. Isa rin sa nakadagdag rito ang pag-scale down ng operasyon ng pangunahing laboratorio ng DOH, ang RITM o Research Institute for Tropical Medicine. Ang scale down ay matapos mayroong uling tauhan ng RITM ang nagpositibo sa COVID-19. Maging ilang personnel na nagpoproseso ng mga swab sample, sumailalim rin anya sa quarantine. Nagkaroon uli ng mga nag-quarantine na mga tao ang RITM dahil nagkaroon na naman ng positive case sa kanila. So they had to do contact tracing and some of these employees na kasama natin na gumagawa sa lab ay na-quarantine sila. Idagdag pa aniya sa naging problema ng RITM ang pagkasira ng isa o dalawang makina nito. Dahil rito ang ibang swab sample dinala muna sa ibang kalapit na laboratorio upang sila na ang magproseso nito. Sa ngayon, meron ng 63 RT-PCR at 22 gene expert laboratories ang nabigyan ng lisensya ng DOH. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratilio, we live in interesting times. Katulad ng inaasahan ng Department of Education o DepEd, dumagsa ngayong araw ng mga magpapatala o magpapa-enroll sa mga pampublikong paaralan. Sinabi ni DepEd Undersecretary Diosdado San Antonio, 84% na ito ng bilang ng mga estudyante sa public schools noong nakaraang taon at lagpas na sa adjusted target ng DepEd. Sa private schools naman ay umabot na sa mahigit 1 milyon ang nakapagtala. Ayon kay San Antonio, marami kasi sa mga pribadong paaralan ang kasisimula pa lamang ng enrollment. Sa datos ng DepEd, mayroon ding nasa 300,000 na mga estudyante mula private ang lumipat sa public schools. Samantala, sa mga susunod na araw pa maisa sa pinal na bilang ng mga nagpatala habang hihintayin ang datos mula sa mga paaralan na nasa liblib na mga lugar. Dating TV at radio frequencies ng ABS-CBN iminungkahi ng Kamara na gamitin ng gobyerno para sa distance learning at kampanya kontra COVID-19.
Si Eden Santos sa detalye. Iminungkahi ni House Deputy Speaker L. Ray Villafuerte na gamitin ng gobyerno ang dating radio and TV frequencies ng ABS-CBN para sa alternative distance learning platforms ngayong pasukan. Sakop ng inihaing House Resolution No. 1044 ni Villafuerte ang paghahanap ng lahat ng paraan para maisagawa ang distance learning, kabilang ng paggamit sa mga nabakanting frequency ng media network. Gate ni Villafuerte, maaari ring gamitin ang mga unused frequencies para sa COVID-19 prevention and control, pati na sa risk reduction and preparedness tuwing may kalamidad. Nauna nang ipinanawagan ng ABS-CBN sa National Telecommunications Commission o NTC na huwag munang bawiin ang lahat ng mga nakatalagang TV at radio frequencies kung saan sakop ng 42 television stations, 23 radio stations at 10 digital broadcast channels. Si Villafuerte ay isa sa 70 kongresista na bumoto ng no para sa ABS-CBN franchise application. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Tinatigan ng Korte sa bansa ang hiling ng Precautionary Hold Departure Order o HDO ng legal team ng Philippine Coast Guard laban sa mga opisyal ng Hong Kong cargo ship na nakabangga sa fishing vessel ng mga mangingisdang Pinoy sa Occidental Mindoro. Kaya hindi makakaalis ng Pilipinas ang mga opisyal ng barko na ngayon ay may kinahaharap na kaso. Hanggang sa ngayon ay hindi pa rin natatagpuan ang 14 na mangingisda. Si Madeline Villar Moratillo sa detalye. Hindi pa rin makakaalis sa bansa ang mga opisyal ng Hong Kong flag cargo ship na MV Vienna Wood na nakabangga sa fishing boat na Liberty 5 kung saan sakay ang mga mangingisdang Pinoy sa karagatang sakop ng Occidental Mindoro. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Armand Balilo, ito ay matapos na aprubahan ng korte ang hirit nila na precautionary hold departure order laban sa kapitan ng MV Vienna at iba pang opisyal ng nasabing barko. Kinatigan aniya ni Mamburao Occidental Mindoro Branch 44 Judge Ulysses Delgado ang hiling na precautionary HDO ng legal team ng PCG laban sa Nemicos Transworld Maritime na siyang may-ari ng MV Vienna Wood. Gayon din sa kapitan nito na si Zhang Weiwei at 3 pa nitong opisyal sa barko. Kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide at damage to property ang kinakaharap na kaso ng mga ito. Matatandaang noong Hunyo ay nabangga ng MV Vienna Wood ang FB Liberty 5 sa karagatang sakop ng Mamburao Occidental Mindoro na naging dahilan para lumubog ang bangka. Hanggang ngayon ay nawawala pa rin ang 14 na sakay ng fishing boat, kabilang na ang 12 mangingisda at 2 iba pang sakay nito. Ayon sa PCG sa ngayon, nasa pantalan pa rin ng Batangas ang MV Vienna Wood. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, we live in interesting times. Siyam na pulis na sangkot sa Sulu shooting incident humarap sa National Bureau of Investigation o NBI. Initial report ng ahensya ukol sa nangyaring pamamaril na isumite na sa Justice Department. Si Moira Encina sa detalye. Nagtungo sa NBI headquarters sa Maynila ang 9 na pulis sa sangkot sa pamamaril sa Holo, Sulu na ikinamatay ng ilang sundalo. Ipinasampi na ng NBI mga pulis para ipaliwanag ang kanilang panig at ilahad ang detalye sa pangyayari. Pero tumanggi ang mga pulis na magbigay ng kanilang salaysay sa NBI. 9 PNP officers through counsel opted not to submit for investigation today, and they would submit their countervailing affidavits should formal charges be filed before the prosecutor's office. Sinabi ng NBI na iginagalang nila ito dahil nasa karapatan ng mga suspect na huwag magbigay ng anumang pahayag na pwede magdiin o mag-incriminate sa kanila. It's part of the due process that we give them time and chance to explain their side. So, without their explanation, the Bureau will be constrained to evaluate and submit our recommendation based on the evidence we gathered in the course of our investigation. Tiniyak naman ng pamunuan ng NBI na sa lalong madaling panahon ay isusumite nila sa DOJ ang kanilang rekomendasyon at magiging patas ang kanilang investigasyon. We assure the public, the NBI assured everyone
that we will finish this thorough and impartial investigation, and rest assured also that we will submit our recommendations based on the evidence gathered, the forensic findings of our experts, and back with the testimonial evidence of our witnesses. Naisumite ng NBI-DOJ ang report sa initial investigation nito sa shooting incident. Naglalaman ang initial report ng testimonya ng 10 testigo, forensic findings ng medical, legal at ballistic experts at mga sinumpang salaysay ng mga kamag-anak ng mga namatay na Army Intelligence Officers. Ayon kay Justice Secretary Minardo Guevara, malinaw sa ballistic report na mga nakitang basyo ng mga bala tingga sa crime scene ay nagtugma sa mga baril ng mga sangkot na pulis. Batay rin anya sa initial investigasyon, karamihan sa mga tama ng bala ay sa likuran ng mga sundalo, kung saan ang isa ay nagtamo ng 8 sugat. Unang hiling ng AFP at PNP sa NBI na imbestigahan ang shooting incident. Iginit ng AFP na walang engkwentro na nangyari at nagsasagawa ng intelligence operations laban sa mga suicide bombers ng Abu Sayyaf ang mga binaril na sundalo. Para sa Eagle News, Moira Encina, we live in interesting times. 1.97 trillion pesos na fines ng ABS-CBN sa mga ibinentang TV Plus dapat singilin ng gobyerno ayon sa isang abogado. Ilang senador at kongresista na patuloy umanong dumidepensa para sa media network binatikos. Si Eden Santos sa detalye. Dapat umanong bayaran ng ABS-CBN Corporation ang fines o multa sa mga ibinentang TV Plus sa publiko. Ayon kay Attorney Larry Gadon, hindi pwedeng pabayaan na lang ang media network na lumabag sa batas at walang babayarang multa. Oo, dapat yan sapagkat kung ikaw ay nagpapatupad ng batas, dapat yung kaparusahan o yung penalty ay dapat na singilin mo rin. Dahil ang mangyayari yan, magkakaroon tayo ng president na kapag ka pala may nilabag ka kung may multa, kahit huwag mong bayaran. Hindi pwede yun. Dapat ipatupad na talaga ang batas. At maaaring nga umabot sa more than 1 trillion yan or 1.9 trillion yan sapagkat for every digital box o TV Plus na binenta nila, isang violation yon. Pag isang binenta nila, isang violation nila yun. Una rito, sinabi ni House Deputy Speaker at Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta na nasa 1.97 trillion pesos ang dapat bayaran ng ABS-CBN sa gobyerno mula sa paglabag nito sa pagbebenta ng TV Plus. Ang nasabing halaga ay batay lang sa 500 milyong units na ibinenta ng nasabing media network at hindi pa kasama ang napakarami pang ibang paglabag nito. Ay isinama ko doon sa aking mga paglalahad yung dapat nilang bayarang multa sa gobyerno. Okay. Compute ko nga 1.97 trillion pesos Trillion po Trillion. Lamang yung palagay mo na lamang yung 500 billion doon din. Yan ang itulong na lang natin sa mga naapektuhan ng mga manggagawa nila. Kasama na rin yung mga kababayan nating naapektuhan ng COVID sapagkat apektado nga ang ating ekonomiya. Kasabay nito, binatikos ng abogado sina Senators Grace Poe, Risa Hontiveros at Richard Gordon, gayon din si Congressman Lawrence Fortun sa kanilang mga pahayag na sa pagbasura ng prangkisa ng ABS-CBN ay magdudulot umano ito ng chilling effect sa iba pang network at posibleng lumala ang COVID-19 cases sa bansa sa kawalan ng impormasyon sa publiko. Kung wala namang paglalabag na ginawa yung ibang network at kung sila naman ay qualified at maganda naman ang kanilang record, so wala naman silang dapat ikatakot. Dapat nga ay suportahan natin yung ganyang polisiya sa pag-aproba ng prangkisa. Dahil kung wala pala tayong standards, delikado yun dahil kahit sino na lang pala pwedeng mabigyan ng prangkisa. We have to implement the law. Oo. At yung kagaya ng sinasabi naman ni Senator Gordon na mawawalan daw ng pagkakataon na mabigyan ng impormasyon yung mga tao sa tungkol dito sa mga balita at impormasyon, hindi naman yun siguro na naiintindihan. Nagtataka nga ako, bakit nagganyan ang salita? Hindi niya naiintindihan. Maraming istasyon na ang coverage ay buong bansa din, no?
At unang, kagaya na lamang ng itong Eagle News. Di ba? Buong Pilipinas din man ang naaabot niyan. Yung itong DWIZ, DCBB, DCRH, RP1, Radyo Pilipinas. Minalit naman ito ang panukalang People's Initiative na isinusulong ng ilang abogado para muling mabigyan ng prangkisa ang ABS-CBN. Yan ay malaking kabulustugan yan. Ano? Dahil ang People's Initiative ay maaari lamang gawin kapag meron kang amendments na pinopropose sa Constitution. O kaya, meron kang isang batas na national legislation. No? O kaya ay mga local laws na may kinalaman sa probinsya o sa bayan o sa barangay. Pero hindi po pwede dito yung magbibigay ka ng People's Initiative at ikaw ay magko-conduct ng referendum, no? Para lamang mabigyan ng negosyo na kikita ang isang tao ng bilyon-bilyon. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Hinamon ni Senate Minority Leader Franklin Drilon si Pangulong Duterte na hingin ng tulong ng Kongreso para isulong at pagtibayin ang anti-dynasty bill bago matapos ang kanyang termino. Sinabi ni Drilon na ang naturang panukala ang nakikita niyang solusyon para tuluyang masolusyonan ang problema sa oligarchy. Hindi man pinangalanan, sinabi ni Drilon na nagagamit ng mga pamilya ng mga politiko ang posisyon sa gobyerno para maka-advance ng kanilang economic agenda. Ang mga mayayamang politiko rin umano ang may kontrol sa mga negosyo at nagdidikta ng market competition. Mas madalas din anya na naiimpluwensya nila ang gobyerno para isulong ang mga interes sa negosyo. Sinabi ni Drilon na napapanahon na ring rebisahin ang mga umiiral na batas para maresolba ang problema sa oligarch. I am willing to sit down with whoever the administration designates to work, examine all the laws, examine the various laws, especially on governance, in order that the opportunity for oligarchy will be removed or at least minimized. And one of those, I will repeat, is the lack of an anti-dynasty law. Samantala, mas magiging mabilis na ang biyahe mula Metro Manila patungong Baguio City at iba pang lugar sa Northern Luzon. Ito ay dahil simula ngayong araw, July 15, magagamit na ng mga motorista ang buong linya ng Tarlac-Pangasinan-La Union Expressway o TPLEX. Bubuksan na kasi ang last phase ng TPLEX mula Poso Rubio, Pangasinan hanggang sa Rosario, La Union. Ito ang kukumpleto sa 88.85 km na TPLEX. Dahil sa pagbubukas ng final segment ng TPLEX, mababawasan ng hanggang 3 oras ang biyahe ng mga motorista mula Metro Manila patungong Baguio. Mula sa dating mahigit 3 oras na biyahe mula Tarlac hanggang Rosario, Pangasinan, ay bababa ito sa 1 oras na lamang. Abangan, 3.4 million pesos na halaga ng shabu nasabat ng PIDEA sa isang buy-bust operation sa Quiapo, Maynila. At Iglesia ni Cristo na mahagi ng financial assistance sa mga naging biktima ng lindol sa Sarangani Province. Ang detalye sa pagbabalik ng mata ng Agila. This weekend, tara na't mamangha sa galing at talento ng mga Pinoy sa iba't ibang sulok ng mundo. It's now or never. It's so easy. Abangan sila at mapawaw dito lang sa pinakamalawak na talent competition on Philippine TV and online. Ito ang Tagisan ng Galing. The ones that make a brighter day, so let's start giving.
Tagisan ng Galing is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Sandig sugar-free white coffee, puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na Sandig sugar-free white coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Vet-approved Nutrichunks, the only premium dog food with active boost for optimum energy and prebiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo ganado ang fur babies niyo. Listo ganado sa Nutrichunks. Magnolia Chicken Templados, delicious, ready to cook and freshly marinated daily. Pure Foods Luncheon Meat, pure sarap for every family. Star Chunky Cheese Corned Beef, ang cheesy ng corned beef mo. Walang duda. Kids can tell na #1 ang Pure Foods Tender Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Co-presented by Cooper, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate NEPS and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. New San Jose Builders Incorporated. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee, masarap, mabango, at healthy pa. Puerto Rico Resort and Convention Center, Cabiao, Nueva Ecija. I love Puerto Rico. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint, Matimco, R Square Variables Incorporated, Compizel Enterprises, Saisho International Trading Corporation, DN Steel, EMAC UPB Roof Corporation. East West Bank, your dream, our focus. Hey, Gretchen Ho here, and I'm a white coffee lover. Creamy kasi, and very yummy. Pero mas masarap kung hindi nakaka-guilty. Check my new discovery, San-Made Sugar-Free White Coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na! San-Made Sugar-Free White Coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. The Metro Rail Transit 7, or MRT-7, is a planned rail and road project from North Avenue, Quezon City to San Jose del Monte, Bulacan, with 14 stations, which can service 650,000 passengers daily. And very soon, the construction of the new Manila International Airport in Bulacan, Bulacan is expected to accommodate 100 million passengers annually and promises to be another significant contribution to progress in the Philippines. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutrichunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa Nutrichunks. Ikaw lang ang star ng buhay ko. Para sa akin, perfect ka. Ibang klase ang sarap ng corned beef mo. Ang cheesy ng corned beef mo. Pag Star Chunky Cheese Corned Beef, sarap ng corned beef, inangat pa ng real cheese cubes. Kaya perfect ang sarap. Star Chunky Cheese Corned Beef. Nasa kalahating kilo ng shabu na ang katumbas na halaga ay 3.4 million pesos. Ang nasabat ng mga tauhan ng PIDEA, Philippine Drug Enforcement Agency, sa isang bypass operation sa Quiapo, Maynila. 4 katao rin ang naresto sa nasabing operasyon. Si Madeline Villar Moratillo sa detalye. Aabot sa 3.4 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa ginawang buy-bust operation ng mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA sa Maynila. Ayon sa PIDEA, 4 katao ang arestado sa nasabing operasyon sa Barangay 384 sa Quiapo. Matagal na umanong minaman-mana ng mga otoridad ang mga sospek dahil sa pagkakasangkot sa iligal na droga. Kinilala ang mga naaresto na sina Ahmad Sumira Utawan, Jimmy Sangkala Imperial, Amina Adam Makabato at Norain Maibta Kabugatan. Ayon sa PIDEA, aabot umano sa kalahating kilo ng hinihinalang shabu ang kanilang
sabat mula sa mga sospek. Naharap ang mga sospek sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa Eagle News, Madeline Villar-Moratillo, we live in interesting times. Mga naging biktima ng lindol sa Sarangani Province, muling nilingap ng Iglesia ni Cristo. Financial assistance ipinamahagi sa mga pamilyang naapektuhan ng kalamidad. May detalye si Mark Vargas. Pagkatapos ng mga pagyanig na nagdulot ng malalaking pinsala sa tahanan ng marami sa ilang bahagi ng Malungon, Sarangani Province, nagpadala ng lingap ang pamamahala ng Iglesia ni Cristo sa mga pamilyang naging biktima ng mga paglindol. Sa atas ng tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo nagsagawa ng lingap sa mga lokal ng JP Laurel at Kibwalan, distrito ng General Santos City, South Cotabato. At sa pangunguna ng tagapangasiwa ng distrito, ang kapatid na Noel C. Bocario Sr. ipinamahagi sa mga nabanggit na nasalanta ang basic goods at tulong pinansyal para sa mga pamilyang naapektuhan ng kalamidad na ang bahay ng ilan sa kanila, kung hindi man tuluyang nawasak, ay talagang hindi naligtas pang tahanan. Agarang nagpadala ng tulong ang tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, nung mabalitaan nila na nagkaroon ng kalamidad na lindol dito sa Mindanao. Kung kaya narito po kami ngayon, dito sa lokal ng JP Laurel at Kibwalan, Distrito Eklesiastiko ng General Santos City, para ihatid ang tulong finansyal ng pamamahala sa mga kapatid natin na ang kanilang bahay ay nasalanta ng nagdaang lindol. Maraming salamat po, kapatid na Eduardo V. Manalo, sa inyong patuloy at walang sawang pagmamalasakit sa kapakanan ng mga kapatid natin sa loob ng Iglesia ni Cristo. At higit sa lahat ay nagpapasalamat po kami sa ating Panginoong Diyos sa patuloy nilang pagkasangkapan sa ating tagapamahalang pangkalahatan. Lubos na ikinagalak at ipinagpasalamat ng mga kapatid ang lingap na ipinadala ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo, sapagkat hindi lamang itutulong sa kanila upang makabangon mula sa pinsalang dulot ng mga naganap na mga paglindol, kundi malaking tulong din upang patuloy na makaagapay sa kabila ng krisis na dulot ng COVID-19 pandemic. Para sa Eagle News, Mark Vargas, we live in interesting times. Mga grupo ng mga estudyante sa bayan ng Dumalinaw, Zamboanga del Sur nagdunsad ng Sagip Kamag-aral Project para maturuan ang mga kamag-aaral na nahihirapan pang bumasa. May detalye si Ferdinand Libor. Sa layunin na matulungan ang kapwa kamag-aral na nasa antas ng sekundarya na mahirapan pa rin magbasa, naglungsad ng Sagip Kamag-aral Project ang grupo ng mag-aaral sa bayan ng Dumalinaw sa probinsya ng Zamboanga del Sur. Ang nasabing proyekto ay magsisilbing reading advocacy program na sinuportahan naman ito ng lokal na pamahalaan. Bawat barangay sa bayan ay may nakatalagang mga voluntaryong mag-aaral na nagmula pa sa iba't ibang paaralan sa sekundarya na pawang mga Student Supreme Government President. Bahay-bahay ang pagtuturo nito sa kapwa mag-aaral para masunod rin ang minimum health standard na ipinatutupad ng pamahalaan. Para sa Eagle News, Ferdinand Libor, we live in interesting times. 33rd founding anniversary ng Cordillera ipinagdiwang ngayong araw sa Baguio City. Suporta sa pagkakaroon ng otonomiya CENTRO ng pagdiriwang. Si Eagle News correspondent Freddy Rolyoda sa detalye. Masayang ginunita at ipinagdiwang ng mga taga-Cordillera Region ay ka-33 Cordilleran Month Anniversary na ginanap sa UP Gymnasium sa Baguio City sa temang Resilient Cordillera Embracing the New Normal Towards Recovery ay pinangunahan ni Department of Agriculture Secretary William Dar kasama ang mga iba't ibang opisyal, provincial governors, municipal mayors ng 6 na lalawigang sakop ng rehiyon tulad ng Abra, Apayao, Ifugao, Benguet, Kalinga, Mountain Province at Local Government Unit of Baguio City. Sa mensahe, DA Secretary William Dar sa harapan ng mga panauhin para sa naturang aktibidad,
ay ipinaabot niya ang mainit na pagbati sa muling pagsapit ng founding anniversary ng rehiyon. Dito ay binigyang diin ng sekretary ang pagsuporta sa mga taga-Cordillera sa pagnanais ng mga mamamayan na ma-convert ang Cordillera Administrative Region patungo sa pagiging autonomous region ng bansa. Mga kababayan, ngayon, sineselebrate natin ang Cordillera Day. But let us not forget the men and women who died so that the region will be birthed. From my staff at sa aking pamilya, masayang pagbati as we celebrate the Happy Cordillera Day. Nagpaabot din ng mainit na pagbati ang kasalukuyang chairman ng Regional Development Council at Abra Provincial Governor Maria Jocelyn Joy Bernos sa pamamagitan ng online recorded greetings. Ayon kay Bernos, kung hindi nagkaroon ng banta sa kalusugan ang buong rehiyon dahil sa COVID-19 pandemic, ay nakatakda na isagawa ang selebrasyon sa lalawigan ng Mountain Province. Gayunpaman, ayon pa sa gobernadora, na hindi magiging hadlang ang naturang crisis para hindi may pagbunyi at may celebrate ang napakahalagang okasyon. Naging mas makulay pang selebrasyon sa pagpapamalas ng mga katutubong sayaw o cultural presentation mula sa mga piling grupo at individual. Sa pangunguna ng ilang kinatawan at opisyal ay sinagawa ang pagpapatunog ng gong at gansa sa gitna ng programa bilang pagpapakita ng support at deklarasyon for regional autonomiya ng Cordillera. Mula sa Baguio City para sa Eagle News, Pedro Luda, we live in interesting times. Peace and Order Council meeting sa Zamboanga del Norte. Pinangunahan ng bagong PNP Regional Director ng Zamboanga Peninsula. May detalye si Ellie Dumabok. Pangatlong mismong si Police Brigadier General Jesus Cambay Jr., Regional Director ng Police Regional Office 9, ang tumungo sa pangatlong distrito ng Zamboanga del Norte para pangunahan ang Peace and Order Council meeting na isinagawa mismo sa Session Hall ng pamahalang bayan ng Siocon sa Zamboanga del Norte. Ang Siocon ay bahagi sa tinaguriang Triple SB ng Zamboanga del Norte na umano'y pinamugaran pa ng ilang mga criminal groups na nagpapahirap umano sa buhay at kabuhayan ng mga kababayang nakatira doon. Aminado si Cambay, nakadete pa lamang siya. Matunog na raw ang pangalan ng Sibuko, Siraway, Siocon at Baligyan na kilalang pangalang Tripolisme ng Zamboanga del Norte dahil sa mga labanan at patuloy na banta ng mga criminal groups sa lugar na siya namang pangunahing hamon ngayon sa pamumuno niya bilang bagong Regional Director ng Police Regional Office 9. Pinag-usapan niya dito I graduated 1989. So, kasi pa lang kami pinag-usapan na namin dito kasama na sa mga military history, kasama na sa everything. So, nung naging RD na ako, papunta pa lang ako dito, ito rin ang pinag-usapan. Sabi ng mga kaklase ko na nasa Mindanao, nais ni General Cambay na mamalagi ang katahimikan at kaunlaran ng mga residente sa lugar. Bukod sa nabanggit na meeting, binisita rin ni Cambay ang mga police station building ng Triple SB. Bukod sa nabanggit na meeting, binisita rin ni Cambay ang mga police station building ng Triple SB para mapag-aralan kung paano papagandahin ang mga himpilan nito at makapagbigay ng magandang serbisyo sa mga mamamayan dito. Nanawagan si Cambay sa mga residente, suportahan ang mga programa ng PNP na siyang magiging daan para sa ikauunlad ng bayan at maging ng mamamayan. Eli Dumabok, we live in interesting time. 27 volcanic earthquakes ang naitala sa Bulusan Volcano sa nakalipas na 24 na oras. Ayon sa Philippine Volcanology and Seismology, naobserbahan din ang mahinang pagbuga ng white stem-laden o laden plumes sa southeast bands ng bulkan. Mayroon ding nakitang pamamaga sa bunganga ng bulkan na nangangahulugan na may nagaganap na hydrothermal activity o magmatic intrusion sa ilalim ng bulkan. Dahil dito, malagi ang alert level 1 status sa Bulacan Volcano. Inaabisuhan ng mga Bulusan Volcano. Inaabisuhan ng mga residente na bawal pumasok sa 4-kilometer radius permanent danger zone. Mas makabuti rin umanong umiwas sa
na pumasok sa 2-kilometer extended danger zone sa southeastern sector dahil sa posibilidad na pagkakaroon ng biglaang phreatic eruptions na lubhang mapanganib. Samantala, nanatili pa rin sa alert level 1 ang Canlaon Volcano. Ayon sa PBOX, 3 volcano tectonic earthquakes ang naitala sa western flanks ng bulkan sa nakalipas na 24 na oras. Bukod dito, 6 pang volcanic earthquakes ang naitala sa nakalipas na magdamag. Patuloy din ang pagbuga nito ng white stem laden plumes na may taas na 300 metro. Tuloy-tuloy din ang sulfur dioxide emission ng bulkan na umabot sa 919 tons kada araw. Dahil dito patuloy na nagsasagawa ng close monitoring ang PBOX sa aktibidad ng bulkan. Yenig naman ng magnitude 3 na lindol ang Davao Oriental. Ayon sa PBOX, tumama ang lindol sa layong 44 kilometers southeast ng Tarragona bandang 1:48 ng hapon. May lalim na 22 kilometers ang lindol at tectonic ang origin. Wala namang napaulat na pinsala sa nasabing nasabing bayan. Wala ring inaasahang aftershocks matapos ang pagyanig. Abangan, Amerika nakapagtala ng 63,262 na bagong COVID-19 cases. At Department of Trade and Industry, mahigpit na babantayan ang mga online barter. Ang mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. This weekend, tara na't mamangha sa galing at talento ng mga Pinoy sa iba't ibang sulok ng mundo. It's now or never. Abangan sila at mapawaw dito lang sa pinakamalawak na talent competition on Philippine TV and online. Ito ang Tagisan ng Galing. Tagisan ng Galing is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Sandig sugar-free white coffee, puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na Sandig sugar-free white coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Veg-approved Nutrichos, the only premium dog food with active boost for optimum energy and prebiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo ganado ang fur babies niyo. Listo ganado sa Nutrichos. Magnolia Chicken Templados, delicious, ready to cook and freshly marinated daily. Pure Foods Lunch and Meat, pure sarap for every family. Star Chunky Cheese Corned Beef, ang cheesy ng corned beef mo. Walang duda, kids can tell na #1 ang Pure Foods Tender Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Co-presented by Cooper, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. New San Jose Builders Incorporated. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee, masarap, mabango, at healthy pa. Puerto Rico Resort and Convention Center, Cabiao, Nueva Ecija. I love Puerto Rico. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint, Matimco, R Square Variables Incorporated, Compizel Enterprises, Saisho International Trading Corporation, DN Steel, EMAC UPB Roof Corporation. East West Bank, your dream, our focus. Hey, Gershon Ho here, and I'm a white coffee lover. Creamy kasi, and very yummy. Pero mas masarap kung hindi nakaka-guilty. Check my new discovery, San-Made Sugar-Free White Coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na! San-Made Sugar-Free White Coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free.
The Bulacan Bulk Water Project is a treatment facility that will provide bulk water to the 24 municipalities of Bulacan to meet the increasing water demand of its residents. Through concessionaire, SMC Infrastructure also initiated the significant improvements of the Manila North Harbor Port, the country's busiest port. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa Nutri-Chunks. Ikaw lang ang star ng buhay ko. Para sa akin, perfect ka. Ang cheesy ng corned beef mo. Pag Star Chunky Cheese Corned Beef, sarap ng corned beef, inangat pa ng real cheese cubes. Star Chunky Cheese Corned Beef. Umabot sa mahigit 63,000 ang panibagong kaso ng COVID-19 na naitala ng Johns Hopkins University sa US sa nakalipas lamang na 24 oras. Dahil dito ay lumagpas na sa 3.42 milyon ang kaso ng COVID-19 sa Amerika, habang nakapagtala rin ang US ng 850 panibagong bilang ng kaso dahil sa sakit sa nakalipas na magdamag. Matatandaan na mula pa noong Hunyo ay lalo pang dumoble ang COVID-19 cases sa 14 na estado ng Amerika. Samantala, dahil dito ay inilabas ng US Centers for Disease Control and Prevention ang resulta ng kanilang pag-aral kaugnay sa pagsusot ng face mask. Ito ay bilang suporta sa naturang precautionary measure para matigil ang pagkalat ng virus, habang inanunsyo ng American biotech company na Moderna na nasa final phase na ang ginagawang clinical trial sa kanilang COVID-19 vaccine. Isinalang sa lethal injection ng isang dating white supremacist na nakatulang guilty sa pagpatay sa 3 miyembro ng isang pamilya noong 1996. Ito ang unang federal execution na ipinatupad sa Estados Unidos makalipas ang 17 taon. Kinilala ni US Justice Department Nasa kalahating kilo ng shabu na ang katumbas